So, i-try pa natin siya, guys. Hi guys! Welcome back! It's me, Ilarn again, and you're still watching on my YouTube channel! Sa nga guys ko sa kayong lahat, ayun nga, so bali, matagal-tagal rin tayong hindi nakagawa ng aficionado review kasi nga, puro outdoor activities yung mga nagawa natin this past a few months and weeks. But no worries guys, kasi for today's video, ang i-review natin ay isa na naman sa pinakasikat na F number ng aficionado, which is nga yung F10. So bali ito guys, ito na yung pangalawang review natin. Actually meron na tayong naunang review nito, but this time around gagawin natin ng full review. So are you ready? Tara! So ayun nga guys, bali ito na yung ating aficionado F10. So ayan. Check. Ayan. So kung bibili tayo is make sure na yung number dito, this one, is nagmamatch din dito yung number na nasa bottom part. So ayan. Ito guys, yung kung makikita nyo is kulay black siya. Actually, this one, hindi nagmamatter kung ano yung kulay as long as same ng number. And nagmamatch siya dito sa bottom part. So guys, yung i-review pala natin is 85 ml. Ayan. And kung mapapansin nyo guys, wala na yung seal. Natanggal na siya. Kasi actually this one is ginagamit ko na siya ng ilang araw. Kasi I wanted to review the authenticity of the product. So ayan, gusto kong itry muna siya ng mga ilang araw para mas maging makatotohanan yung pag-review natin. And since guys, nasabi ko na rin na usually merong seal ito, yes, kasi pag bibili tayo, dapat make sure na yung product is well sealed siya. So ayan guys, itry na natin. Ayan, dinanggal ko na yung cup. OMG, super bango talaga niya guys, promise. Actually, ito kahit isa or dalawang spray mo pa lamang is talagang mangingibabaw na yung bango ng aficionado F10. Actually, this one is inspired by Energize by Hugo Boss. And this scent is for men talaga siya. So parang, alam mo yon, parang naghalo-halo or nangingibabaw yung pagka-citrus nung amoy na super bango. At of course, yung scent niya is hindi siya nakakasawang amuyin. It's mild lang siya. So, i-try pa natin siya guys. OMG! Super bango na talaga siya. And of course, this one is perfect for all day. And of course, casual wear, gano'n. Super nagblend talaga yung amoy niya sa lalaki. OMG, I can't stop myself from spraying. Talagang super nakaka-addict talaga yung scent niya, guys. And of course, guys, ito is sa mga nagtatanong yung price niya. Actually, matagal na, mga a year na siguro na nagkaroon sila ng price increase. This one kasi is from 265 to 288 na siya ngayon. Pero sa mga kagaya ko na mahilig sa mga online shop, ganon. So, abang-abang lang kayo guys sa mga online store kasi palagi sila doon nagkakaroon ng sale. Yung scent nito is long lasting talaga. Let's say ginamit mo siya, in-spray mo siya ng umaga and then the whole day amoy na amoy mo pa rin siya. And once tinanggal mo na yung damit mo, parang kumakapit pa rin yung amoy ng aficionado sa damit mo. And of course guys, sa pag-store naman, make sure lang na nasa room temperature. At of course, ilagay natin siya sa mga hindi naaabot ng mga bata. At of course, avoid din natin sa direct exposure ng sunlight.
And again guys, sa mga nagtatanong kung saan pwede bilhin, of course, as I've said earlier, na pwede ito sa mga online stores and can be sa physical store na matatagpuan nationwide. Actually, sa mga malls, ganyan. So, maraming mga kiosk dyan ng aficionado. And of course, guys, kapag nakabili na kayo and once na naubos nyo na, huwag nyong itapon yung bottle. Instead, dalhin nyo ito pag bibili kayo ulit para magkaroon kayo ng discount. Actually, nakalagay naman dito. Ayan. This product is, of course, proudly product of the Philippines. And of course, guys, pag bibili kayo ng 85 ml, magkakaroon kayo ng free pouch like this one. And this one is iba-iba din yung kulay nito, depende sa may bigay sa inyo. I'm not sure kung pwedeng pumili ng color, pero siguro pwede naman as long as it is available. And I think with that, yun lang yung ating review ng Aficionado F10. So, ayun guys, that's all for now. This has been Larnie saying bye-bye everyone and see you on my next video. Ciao!